Hello guys, ngayon po ay may aayusin tayo na LED TV 32 inches. Ito yung model number niya, 32PFL4208D/56. Ito yung problema niya, ayaw mag-on. Wala siyang power, walang display yung screen. So, i-check natin kung ano problema niya. Wala siyang power. So, buksan natin. Ayan, buksan po natin guys. Tignan po natin sa loob kung ano problema niya. So, ano po natin gagawin? Since wala siyang power, check mo itong fuse. Yung fuse niya is 3.15 amperes. So, pwede mo itong ma-check. Pwede mo siyang i-check dito sa board, on board. And then, dito pwede itong ma-check. Kahit nasa board siya. And then, yung mga resistor, pwede mo siyang isa-isahin check kung gumana siya. Ayan. And then, yung mga diode nya. Diode. Tapos itong ano nya, MOSFET nya. And then, syempre, yung mga kapasitor. Makikita po natin kung may problema. Gaya nito. Ayan. Mayroon siyang ano. Yung iba na yung itsura niya. Nag-bulging na siya. Parang pumutok na siya. Dapat kasi nito flat yung surface ng babaw niya. Ayan. Umumbok niya. So, palitin niya yung puto na yan. Ayan. I-check po natin siya on board. Gamitan po natin siya ng multimeter. Digital multimeter yung gamit ko. Ayan. Check natin yung continuity niya. Ayan. Beep sound. Pag nag-beep, short. Pag walang beep, open. So yun. Check natin yung fuse. So yung fuse is open. Kasi dapat magbe-beep to. Kasi yung fuse is ano siya, continuous dapat siya connection niya. So open siya. So, check natin to. Kung gusto mo ma-check siya na shorted, okay rin to. Dapat kung magbe-beep siya, ibig sabihin shorted. So dito na sides, okay siya. Dito, ayan, shorted siya. Tapos dito din, ayan, shorted. So sira nga ito diode nito. So ngayon, tatanggalin natin yung buong board para matanggal natin to. At saka ito, tanggalin natin to kasi palitin tong tatlo na to, ito tsaka ito. Okay, tapos i-check natin yung ibang mga parts kung may mga sira pa. Okay, tanggalin natin.
Bridge type diode. Ayan po. Tapos yung capacitor, tanggalin natin. Ayan. .47 microfarad by 450 volts. Fuse. So yun, mukhang yun lang yung problema niya. Kasi ito naman, ngayon po palitan na po natin yung ating diode, bridge type diode. Ito po yun. So yan, so yun yung ating diode. Ayan, ito po yung positive, negative, saka yung dalawa AC. Ayan po. So ito po yung sira na fuse. Slow blow siya. Kaya lang walang available na ganitong klaseng fuse dito. So itong pinalit ko, yung same value, pero siya, fast blow. Okay, so yun, na-check naman natin na lahat. So iti-test natin, try natin ikabit, tapos i-testing natin. Ayan, testing na po natin ngayon.
Okay po. Let's try. So check lang po natin yung mga pyesa kung umiinit siya. Kasi pag umiinit ng husto, ibig sabihin may problema pa. So mukhang normal naman. Ayan po. Umiilaw na po siya. Kung mapapansin niyo po, yan may ilaw na siya. Yan o. Yan o, ilaw niya. Yan o. Ilaw. Yan, ibig sabihin, okay yung LED niya. Switch off natin. Switch off. Yan. Switch on. Ayan. Okay. So okay na po siya. Okay na po. Mostly kasi ang nasisira dapat talaga dito bandang power supply. Dito. Yan yung kadalas nasisira. Bandang power supply. Mostly capacitor. Ito talaga madalas capacitor. Makikita mo kasi siya visible. Buumbok na siya. Hindi na siya flat. Dapat flat yung taas na. Yan. Dito banda. Dapat flat. So ang bumigay dito itong pinalitan natin yung pyesa, itong capacitor, 3 piraso, itong diode, ayan, diode, saka itong fuse, ayan. So okay na po siya. So isara na po natin guys kasi okay naman siya. So after nito i-test ulit natin para tingnan natin yung screen nya. I-testing natin. Ayun, okay na, gumagana na. May screen na po siya. So okay na to. So yun lang ang problema niya. Bumigay yung bridge type diode, yung fuse, tsaka 3 capacitor. Yun ang pinalitan natin. So yun lang po guys. Maraming po salamat. Thank you po. God bless.